Balikan natin. Nasa linya po si Sir Leslie Capos ng APEC. May itatanong tayo, meron tayong gustong i-clarify tungkol po doon sa naging letter of resolution of exemption ng Department of Energy. Ng APEC, pwede nang bumili ng kuryente sa ibang mga power generators na hindi na po dadaan sa WISM para makamura tayo ng kuryente. Okay. Hanggang December yan yung binigay na exemption. Okay? Sir Leslie, magandang umaga po. Pasensya na sa paghintay po. Ay, okay lang po. Mayong buntag po mula dito sa Mindanao. Opo. Sir Leslie, gusto lang po namin itanong, dahil po lumabas na nga po yung resolution ng IATF, may plano ho ba kayo? May kikita na ho ba kayo kung saan kayo pwedeng bumili ng kuryente na medyo mura sa darating pong mga araw? Yes, Sir Henry, in fact, nagpapasalamat muli tayo kay Secretary Cusi sa Department of Energy at sa mga political leaders niyo po sa Albay na nagtulong-tulong para sa ganoon ma-reconsider ng DOE yung initial nilang decision last May 27 rejecting our request last year pa for a certificate of extension so that we can engage San Miguel Energy Corporation for a emergency power sales agreement. Kasi nag-lapse na po yung PSA natin with SMEC. Opo. Kaya nung nireject po tayo ng request natin last May, naging vulnerable and exposed tayo sa gumagalaw na presyo ng merkado, which is yung WESM po, no? Opo. Or the wholesale electricity spot market. So, given the decision made last July 2 yata, if I'm not mistaken, it's a welcome news for everyone kasi makakatiyak tayong makakuha ng 40 megawatt supply sa SMEC for that matter sa mga murang halaga ng presyong isusupply nila sa atin. At the base rate yata po, kung hindi ako nagkakamali, ng 6 pesos 40 centavos per kilowatt hour, if I'm not mistaken. Opo. As again sa napakalaking halaga, nasa more than 12 pesos per kilowatt hour sa WESM. Pero i-clarify lang po natin, sir, na 40 megawatts lang yung inalataw sa atin sa COE. Yes. So, kukuha pa rin po tayo sa WESM. Pero ang mainam nito, hindi tayo 100% totally exposed to them. So, ilan ho bang megawatt ang kailangan po nating bilhin sa WISM para makumpleto po yung load requirement po para sa Albay? Aside from 40 megawatt. Nag-average po tayo, ang base requirement natin nasa 40 megawatts talaga. 40, okay. Pero lumalaki daw po minsan ang consumption natin at demand to 60 kilowatt per hour at nagtitip tayo minsan ng 90 megawatts. Ayun. So, hindi naman po buwan yun. Kailangan po ng dagdag. Yes, sir? Kailangan po ng dagdag. Duman sa 40 megawatt. Kulang pa. Kailangan talaga at bibili pa rin ho tayo sa WESM. Okay. Ang kainaam lang, meron tayong tiyak na base rate na makukuha na mas mababa sa isang independent power producer like SMEC. Opo. Tapos idagdag ko na rin pong paglilinaw. Sir Leslie, balikan ko lang po yung tanong ko kanina May nakita na ho ba kayo kung saan kayo bibili ng 40 megawatt na sa labas ho ng WISM na mas murang kuryente? SMEC na po. San Miguel Energy Corporation. Aside from San Miguel Energy Corporation, hindi ba tayo pwedeng maghanap din po sa ibang power producer? Actually, Sir Henry, EPSA lang to, no? Emergency Power Sales Agreement. Kasi nasa proseso na rin po tayo ng pagkakaroon ng open bidding for the competitive. Naputol si Leslie. Napuputol talaga, Jill, yan na, kuhan mo? Angel, continue ba yan? O ako na lang ang tatawag yung cellphone number niya Sandali lang Ako na lang ang tatawag, tatawag ako sa kanya. Tawagan ko. Sige na. Hello? Sige. Hello, sir. Naputol po. Sir Leslie, opo. So, ibig sabihin ho ninyo, bibili ho kayo ng kuryente sa SMEC na sister company ninyo. Tama ba? Yes, sir. Wala ho ba tayong ibang source na kumuha din sa iba na baka mas mura pa kumpara sa SMEC? Well, so far, wala naman pong ibang nag-o-offer na iba pa, no? So, in-open nga po natin, kanina naputol po tayo, ang sinasabi ko po, nasa proseso po tayo ngayon ng paghahanda sa competitive selection process. Magpapabid po tayo
sa iba pang mga independent power producers na willing mag-offer sa atin ng reliable, sustainable, and syempre yung gusto ng lahat, affordable supply ng kuryente. So, nasa ganyang proseso na po tayo, Sir Henry. Kaya nga ang grinant lang sa atin ng DOE is an EPSA, an Emergency Power Sales Agreement, limited for 6 months lamang. Habang kinukumpleto natin yung proseso ng CSP. At sana po, may mga power generators pa ho na pwedeng mag-offer, tapatan yung presyo ng SMEC at iba pang mga posibleng makipag-bid, no, na mga power suppliers sa atin. So yun po, kami ay naman po nananawagan din sa mga power generators and suppliers kung gusto nilang mag-bid at mag-offer again ng reliable, sustainable, or stable, at saka syempre ang pinakagusto nating lahat at ng consumers natin, affordable rate ang i-offer nila sa supply ng kuryente. Yes. Okay. So with that po, combination of that 40 megawatt at kukuha din tayo sa WISM dahil kung kumulang po ang load natin for the province of Albay, may ibig sabihin no, Sir Leslie, tama ba? Although yung time na ginamit ninyo affordable, pero mataas, may posibleng magtaas pa rin ang presyo ng kuryente natin because yung presyo sa WISM will be dictated by them. Depende po sa sitwasyon natin. Kaya nga po ang panawagan natin, dapat lumabas tayo sa konteksto lang ng Albay. Kasi ang pinakasuliranin ng mataas na presyo ng supply ng kuryente sa WISM ay nasa problema ng supply side. Kaya nga sana magkaroon ng konkretong resulta itong mga pagdinig sa Senado at Kongreso at mag-step in ang mga government regulatory bodies in terms of energy na ma-sensitize itong mga power producers and generators sa WISM na huwag mag-impose ng excessive increase sa sinusupply nilang kuryente at ayusin yung problema, yung ugat ng problema na sabi nila kaya sila nagtaas ay dahil kulang daw ang supply ng kuryente sa buong Luzon grid. So lutasin nila yon para hindi lahat ng mga, kami po kasing distribution utility, APEC, Meralco at iba pa, pati electric cooperatives na bumibili ng dagdag na supply sa WISM, syempre nahihirapan din po kami kasi apektado lagi ang aming collection efficiency kada taas nila. Dahil mga consumers natin na talagang hirap dahil sa pandemya, yung lihitimo, no? Labas dyan yung mga mandaraya at magnanakaw sa kuryente, at hindi nagbabayad ng kanilang mga arrearages, talagang kakaunti ang kumbaga makapagbabayad. So yun ho ang ating kolektibong panawagan na sana malutas ng national government yung pinaka-problema ng kakulangan daw po ng supply ng kuryente sa buong Luzon grid. May, sir, may assurance ba tayo na by August, sa August, yung sunod na bill, tama ba? Yung sunod na bill, mas mababa na po ang presyo ng kilowatt per hour na babayaran nating mga konsumidores? Ay, kung dapat ay dapat po, no? Pero hindi ko pa alam ngayon kung ano na yung magiging strategy. Hindi pa siya bababa by August. Po yan ng ating management. At nung lumabas kasi yung desisyon, nandito na po ako sa Mindanao, nag-aantabay din po ako ano ang development at update sa management namin sa Manila at saka dyan sa Legazpi. Pero of course, looking forward tayong lahat na dapat mayroon man lang significant decrease doon sa generation cost. Yun lang naman po ang lumaki talaga sa ating power bill ngayon, yung napakataas na generation cost as a result ng pagtataas ng presyong sinusupply sa atin ng WISM. Opo. Kasi po, Sir Lizzie, correct me if I'm wrong kung mali ang nasa isip ko, di ba? 6 months to. So pag lumagpas tayo next month na hindi natin ma-implement kaagad yung sinasabi nila, maglalaps yung 6 months na binigay sa atin, na kukuha tayo sa kanila, di ba hanggang December lang ang expiration noon? So kung hindi natin na-implement kaagad dyan within 6 months, sayang po ng oportunidad na makakuha ng mas murang kuryente ang mga residential and commercial residences dito po sa Albay. Of course, Sir Henry, magkakaroon talaga ng adjustments naman po yan dahil nakuha na natin yung certification of exemption. At dapat lang talaga dahil hiniling na natin yan at nabigyang konsiderasyon. So dapat ma-implementa na ng ating pangasiwaan ng APEC yung kung ano mang pwedeng pagpapababa ng generation cost. No? Since makakabili tayo ng relatibong mas mura
na supply ng kuryente, halimbawa particular sa SMEC, or kung meron pa mang ibang independent power producer na makapag-offer ng mas mainam na halaga ng supply ng kuryente. Opo. May text po dito, hindi, this is not from me. Halito sa listeners galing sa listeners natin. Pagkasabi, Tagalogin ko na lang po kasi Bicol lang hapot na. Pakitanong po sa APEC kung may mechanism na transparent ang pagbili nila ng kuryente kung saan man yan galing para makita kung tama po ang computation. Sir Leslie. Ay, of course naman. Yung transparency ang sinasabi niya eh. At ERC, hindi ka basta-basta makabibili nang hindi yan dumadaan sa kanilang pagsusuri din naman po. Pwedeng sabihin po ninyo sa publiko? Meron kaming monthly, quarterly, annual, at saka periodic reporting mechanism para ilatag kung ano yung ilan yung binili natin na kantidad ng supply ng kuryente at sa magkanong halaga po. Ayun. So mas maganda pong malaman ng mga tao kung ganito ang bili namin sa kuryente, di ba? Ganito yung bili namin doon. Sir Henry, monthly naman po kami nagpo-post ng mga rates natin kasi yan naman po malalaman din lang naman natin pag binil na tayo ng supplier, no? Lalo sa WESM. So pinopost naman natin monthly kung ano yung ating generation rate. Opo. Okay, so makakaasa ho ba tayo, Sir Leslie, sa August bill natin medyo mababa na po ang singil ng APEC? Ay, sana po. At talagang dapat matiyak din po ng aming pangasiwaan ng APEC na merong relatibong pagbaba na po pagdating ng buwan ng August. At maging sana nga po kung pwede, Sir Henry, ngayong July na, di ba? Oo. Pero babayaran muna namin yung aming bill. yung June, Sir Henry, talagang wala tayong magawa. Kami nga po nagwo-worry, Sir Henry. Wala pang nakakarating sa aking assessment kung magkano. Ilan na yung ibinaba ng aming collection efficiency. Kasi kaya hindi kami happy sa kada power rate increase, Sir Henry, sa generation cost. Yan nadadagdagan yung consumers natin na nahihirapan pong makapagbayad. Yung lihitimo yung mga talamak na ayaw talagang magbayad pero gamit ng kuryente natin, tapos pag nanakaw pa at mandaraya sa atin, tayo tuloy pumapasa ng systems losses. Hindi kasama po yon. Yung mga lehitimong naghihirap lang po talaga dahil sa pandemya. Kasi po, Sir Leslie, ako August yung tinatanong ko sa inyo, pero yung mga naging post ni Kong Joey Salceda, di ba, June yung mataas sa bill namin, di ba? June yun eh. Sabi niya, by July, may posibilidad po o bababa ang singil sa kuryente sa Albay because of that exemption na ibinigay sa inyo ng Kwan. Yes, sir. Ibigay sa inyo ng ERC, ng DOE. What happened po this July? Dapat talaga magkaroon po ng effect na yan. Hopefully this coming month. But titignan natin po ano magiging akbangin po ng aming pamunuan at saka pangasiwaan mula sa Manila at saka dyan po sa Legazpi. Paano yung actual implementation ba yan? So by July, sir, meron rin tayo hihiling ng ganong exemption sa DOE kung hindi naman tayo handa para doon sa sinasabi nga nating pagbili ng supply ng kuryente sa relatibong mas mababang halaga. Kasi susugan ko lang po yung sinabi ni Kong Joey. So this July po ba may makukuha na tayong murang supplier ng kuryente? Para bababa rin yung singil namin? Ang SMEC naman po ay naka-standby lang po yan eh. Of course, palagian naman silang nag-ano sa atin, kaya lang nag-lapse na kasi yata yung PSA nila. Kaya tayo humingi muna ng Emergency Power Service Agreement while in the process tayo ng competitive selection process ng iba pang maaaring mag-bid. Mag-offer sa atin na independent power producer na makapagsusupply sa atin ng kuryente again at a more affordable cost. Yes, opo. Sir Leslie, maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo. Dagang salamat po, Amping. Ingat po kayo din dyan, Sir Henry, at sa inyong mga kasama sa DCGB po. At God bless po sa inyong mga listeners and viewers. Thank you. Leslie Capos ng Albay Power and Energy Corporation.